Welcome to my channel. Enjoy watching. Hindi asin si Maricar, ang sa inda pong relasyon sa mahal na Diyos, pakusugon po ninda. Dahil po sa aral daw po baga, ang mahal na Diyos po ay nagkataong gabay po para sa tuya, sa pagtaon ng grasya, na sa tuya pong inaako sa aral daw. Asin siring man po, ang ano po baga, sa inda pong relasyon, kung paano po sinda nag-abot sa puntong ini nagkaaguman, nag-aki po sinda sa words na love. Ang buot sabihin po kan love, kung tatawan tang kahulugan, ang letter L po, listen, letter O, openness, letter V, values, and letter ing malamoy, endurance. Ang buot po sabihin, bibikulon ka na lang ano, kung kita po may pagtubod sa tong pag-ibanan, may paglaom na ang huli po dyan pagkamuot na dapat po sa aral daw magdana isa ng pagkumuot sa lambang saro para po ang sa indang pag-ibanan sa inda pong pamilya maging maray asin magayon magdanay manlugod sa inda ang blessing sa aral daw. Sana po Ted maat po kamo sa mga trials pagsubok, inagyan ko man po yan, pero po sabi kayan, magiging magayon kung maray ang sa inyong pag-iban-ibanan. Ano po? Salamat po, asin Diyos maray na hapon. Pade, sabi mo mahulog ako dyan? Mapago lang po ang kadikit. Si kaya ko lang. Mandala. Sa gabos po na nagdalaw kang okasyon ni Tede and Maricar, maray na bagi po sa to gabos. Ang masabi ko lang po sa doong pusong pinagsaro. Sabi kayan, dahil po nito lingawan ang sa pagsasaro sa lambang sa magagong niya po dyan ang sabi kayan enot na enot ang mahal na Diyos dahil paglingawan saka saro pa kung nakasakay na kamo sa LRT, aram ko nakasakay na kamo sa LRT ano? LRT, ang L po love yan, love, R, respect, ang T, trust. Siguro aram ko man kung di ka mo nakakaminuotan, mahal kita mo niya na ang dadigyan sa doon. Ang respeto sa lambang saro. Sabi kaya aram ko man ang pagrespeto nito sa lambang saro niyaon, asin ang tiwala sa lambang saro. Kaya iyan lang ang dito malingawan, yan ang aspeto kang pagmamahalan sa pagkainaguman. Kaya siguro na ako magpaparahalo ita. Baka magdagdag pa ang pago. Salamaton, Sen Maray na hapon po sa Tugabos. Hapon po sa Tuya Gabos, sa pamilya Gandereva Verte, sa pamilya na mapay sa mga akino po, saka sa mga ninong-inan, mayroon pa po digdi, sa mga bisita po, maray na hapon. Dakula po ang sa kuyang pasalamat sa pagpili man nila sa kuya na maging sarong ikaduwang magurang nila. Ang masasabi ko lang po, sabi nga sa sarong pag-iiribanan, permi na pong dapat iba ka mong kumbaga giya. Kaya dahil lang nindo paglingawan na permi ka mong hagad ng blessing, ng tabang halik sa mahal na Diyos para igiyan nila ka mo sa tama. Ang ano po ang pagpapakasal, lifetime commitment yan. Pero bago man ka mo nag-commit sa kada saro, siguro nagkaigwa naman ka mo, halinaman ka mong nag-iwanan, nagustuhan. Kaya nag-love na ka mo sa bagay na iyan. Ang ano po igwada ang tulong ring. Ang saro po, engagement ring, kung sa itong pagkaanuhan nindo, nag-commit ka mo na maibanan na ka mo. Ang panduwa, wedding ring, tapos ang pantulo, suffering. Iyan pa yan ang ano.
ang pag-iibanan po, bako yan puro lang kaugmahan. Pero may na yan na igwanin, mga test, mga challenges na maaabot sa mundo. Kaya dapat, dahil nilo paglingawan na sa kada bagay na nangyayari sa Indo, pero may kang maghahaluyan para maitatawid nito ang kung ano mang problema ang mag-abot sa buhay. Yan lang po, saka congratulations and best wishes po sa inyo. Sabi ni Padiro lang, dahil na kaya kumataram pa di, mapago na lang. Dahil, ang microphone pa di kaputan mo. Nawa na ka magtaram, magbusis ka lang, ang kalag mo maumayan. Hello, salamat sa MC. Pero sa gabos sa congrats kay South Malaga. Nakulang pa salamat po sa President ko mag-inom sa kasal. Nakulang na pasalamat kayo para sa kuya. Sa kuya ng akong na bakada. Makikawat na yan! Hindi ko marami po, basta ano po, sa kuya sa experience ko sa akong. Tawala lang po, iwala lang para magkaroon ko ng mga paligid na iriwal. Sabi kan kulot-kulot na. Mula na itong siging silimbagan, paligid ko ng silimbagan kaya nagagulagan. Para sa muya ay bilang sampag mo sa kuya. Abuutan yan, nakapasaway ako, kinukulot na lang ako kaya. Alam ko na yan, paligid ko sabi ako kinukulot na lang. Yun lang po, salamat. First time sana makapag lang ako hindi pa talaga ako nag-experience pero nasa isip ko din na sana gusto din po niya akong mag-attend po ako. Kaya yun po, passionate din talaga ako para sila. Kasi sabi kang sa mga minister ko na maging proud ako kasi pinuha ako bilang pangalawang magulang. So, kaya inaabot ko na silang anak. Tsaka naman, Mahulog ka. Mahulog na. so, nakaka-proud man. Tsaka thank you sa privilege na diyaw na kung ganyan naka-attend sa kasal niyo. Tunay ko ako kasi magkakano sa sabihin ko talagang gusto ko na ulit may meeting po dahil sila mo yan. So, may meeting po dahil kaya after ko kayo. Sobrang po ako nagpapasalamat pa. Yaon pa ako niya. Nagkaiba ako experience. At masasabi ko lang po bilang mag-agong. May trials. Pero sana, ay napagpapalala ko lang. Tsaka dito po tsaka sabi sa Quebec, so 521, pasabi ko kayo sa isa't isa para sa so, hangad ko ang successful sa sana kauna kayo ni Lord na magagay tsaka mga guwapong aki. Salamat po. God bless you. Best wishes.